Hi guys! Welcome ulit sa ating channel, Lotachars. For today's videos guys ay ililipat ko to sa mga ganitong pots. Isa-isahin ko. Natanggap ko to nung Christmas, regalo sa akin. Ayan. Gift niya sa akin to from Cindy Wells. Thank you so much, Cindy Wells, sa pagregalo mo nito sa akin. Ayan, ang ganda, diba? So, bago tayo mag-start guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, ay click mo na yung subscribe button na nandyan sa baba at huwag mo na rin kalimutan i-click yung notification bell para palagi ang update sa aking mga bagong videos. Tara, start na tayo guys. So, ang gagawin natin ay tatanggalin natin to ang basa ng soil niya. Ito ay binili niya from Bunnings daw to. Galing sa Bunnings. So, tatanggalin natin to. Ayan nga, Bunnings. Tatanggalin ko yan isa-isa at ililipat ko sa nag-iisang pots. So, ayan. Tara, samahan niyo ako, guys. Sobrang basa ng soil. Ito parang wala pa ako nito, guys. Sakto rin na niregalo niya sa akin. Yung wala pa ako nito. Ito meron na ako nito. Ayun yung napakaraming minima. Isang malaking pots. Pag galing sa Bunnings ang mga plants guys ay minsan sobrang basa at minsan naman sobrang tuyo ng lupa. At meron tayong isa natanggal. Tanggalin pa natin to. Ito maganda to pang design sa mga ano. Tanggalin natin lahat. Dahan-dahanin lang natin na hindi masira. Ayan. Maganda yan pang design yung mga mold. O, diba? Parang kung nakikita nyo, para siyang isang pots din kasi yan. Tapos, inarrange lang dito. Nilagay lang dyan. Iba yung lupa niya. Basang-basa talaga yung lupa niya. May anak ko. Kunin natin ito. Gusto ko kasi siyang ilipat, guys. Yung walang ganitong, sobrang basa ng lupa. Ito kasi mga babies na. Pwede rin siyang tanggalin dyan. Isa-isahin. Ayan. Ganyan ang hitsura niya guys pag hindi siya naiinitan. Ayan. Sobrang basa talaga ng soil. Minima ay ayan diba? Itong lupa na to guys ay maganda to sa pag-propagate. Di ba cute? Pag nainitan to ay pulang-pula. Kagaya nung isa kong malaking pots na minima. Huwag natin tapon tong kasi binibili rin to ito pang design. Tingnan nyo guys yan ang mangyayari pag sobrang basang-basa ng soil tapos nai-stack siya, yan sobrang tubig. Dapat kasi nung ko pa to na ilipat hindi ko na anuhan ng panahon. So ngayon tinignan ko ay nalalanta na siya, so kailangan na siyang ilipat. Ito ay nalanta na rin. O diba? Isang patch yan. Nilipat lang dyan, nilagay na wrench.
magagamit natin tong lupa sa pag-a-arrange ng pang propagate na lupa. Kasi lagi siyang basa. Ayan. Tutuyuin lang natin yan. May mga perlite din siya, oh. Ayan. Perlite yan. Ganda ng ugat to. Laki ng ugat. Diba? Ayan. So, ayan. Ililipat natin siya sa magandang pots. Tapos ito ay dito. Ayan. Kung napapansin nyo, nilagyan ko. Kailangan pag nag-garden ka, hindi ka maarte sa lupa. Hawakan mo. Ilipat na lang natin pag lumaki na siya. Tapos magkaroon ng anak. Lalagyan natin siya ng parang bato-bato. Kailangan natin ng isang plastic. So, lagyan natin sa gilid. Ayan. Ano siya? Cute. Meron tayong isa. Ito naman ay lagyan natin dito kasi lumalaki ito eh. Ang saya, diba? Kasi nakatanggap ako ng regalo ng Christmas. Ito yung natanggap ko. Siya lang ang nagregalo sa akin. Si Cindy lang. Thank you, Cindy. Thank you, Cindy, and thank you, Dad Christian Wells. Yan. See? Meron dalawa. At ito ay, saan natin ilalagay ito? Ang cute. Ito na lang kayo. Dito. Itong mga pots na to ay napulot ko lang. Mga bago pa. Ayan. Hindi na natin siya lalagyan. Ay! May spider. Dapat na sa malaking pots to eh, kasi ano to siya, lumalaki. Okay na ba siya dyan? Okay na siya dyan. Lipat na lang natin next time if lumaki na.
Malayo yata ng camera ko. Hindi pa kay lapit. Ayan. Pwede na yan. Pwede natin yan. Yan, dagdag collection na naman. Ganda, para siyang plastic. Yan na. Para siyang plastic. Oh. Parang hindi siya tunay. So, itong mga to ay, saan natin to ilalagay? Maganda to sa arrangement. Marami na ako nito eh. So, ito, maganda rin to sa arrangement. Pag ganito siya, oh. Ayan, napapansin nyo, ayan, oh. Need na yan siyang putulin at itanim. May ugat na. Yung haba. So, yan lang. 3 lang. Kasi ito, i-arrange ko na lang to sa isang pots. Arrange tayo. Plants, start na sila. Tapos, ito pa kayang mga maliliit. Kasi ito okay rin to dito eh. Kasi marami na akong ganito talaga.